samahan nyo kami. Punta kami sa ilog. Ayan. Wow. Wow, ang sitaw guys. Wow, ang ganda-ganda. Anong tawag dito? Kalabasa. Sa amin is kalabasa. Dito, anong tawag dito? Sitaw. Wow, sana all may sitaw guys. Ang sarap-sarap. Ang dami-daming sitaw guys. Wow. Ayan guys, punta tayo sa ilog. Samahan nyo ako. Ayan. Sige na. Ito, anong tawag dito? Pichay. Ha? Parang hindi pichay. Pichay noon. Ayan guys, may bangka. Yan lang. Bakit mainit? Yan guys, tingnan nyo siya guys. Galing sila sa kabilang ilog. Yan guys, ang mga bangka nila guys. Tingnan nyo po. Oh, wow, ganda. Ganito din sa amin doon sa isla namin. Wala na. Ganda, green ang paligid guys. Ayan, maraming tanim. Kalabasa, kamatis, wala ng palibot guys. Ito yung Minalabak. Ayan, Minalabak River guys. Yung mga nasa kabilang ilog pupunta dito, dadaan din sa ilog, sasakay ng bangka. Tingnan nyo guys yung bangka na ginagamit nila. Yan guys, ang bangka. Oh. Tingnan nyo yung bangka. Ang laki-laki. Parang malulunod. Isa lang tao ang sumakay. Ito yung Minalabak River. Wow, madaming water lily guys. Ayan. Ito yun, marami silang taniman guys. Ayan, mayroon doon, anong tawag doon? Ampalaya. Ampalaya ba ito? Oo, maraming bunga. Wow, ampalaya nga. Mahaba. Sa gilid ng ilog. Ayan, madali lang yung tubig pag umigib sa, ayan, sa ilog lang kukuha pang pang dilig. Okay guys, enough na siguro ito. Ayan, ako na init sa lokasyon. Baka umitim si Hus, hindi nyo na makilala. Okay na. Ito yung kasama ko. Sinaman ako dito sa gilid ng ilog. Nanguha ng sitaw. Okay, go na tayo, mainit. May kamatis. Oh. Kamatis, sitaw. Ay, anong apaligi? Ito ba yung kurumbot? Bako man yung kurumbot? Bako ba itong kurumbot? Ano to? Nada. Okay, hindi daw siya kurumbot. Ito, anong tawag dito? Wala tong. Ay, sitaw. Okay, sitaw. Bulaklak ng sitaw.
Sana all may sitaw.